Hello there you guys, it's me Dominique and welcome back to my channel. And for today, the long wait is over. Kasi nagbabalik na sa channel na ito ang mga makeup tutorials ko, and we will start with this fresh makeup look lang. And if you're interested kung paano ko ginawa tong simpleng makeup look na to, then please keep on watching. So, ayan, wala na tayong buhok sa ating mukha and nasa isang tabi na lang siya. And we will start with a clean face, of course. Then, magsisimula tayo with a good moisturizer. This is the Eye White Aqua Moisturizer. So, we will apply a decent amount. Here. Para, di ba, ma-hydrate naman ang ating face. After moisturizing, magpa-primer na tayo, and I'm using this No Shine Mattifier from Quick FX. And i-apply ko siya sa mga parts ng face ko or areas ng face ko na alam kong pinaka-ma-oily or pinaka-malalaki yung pores, madaling mag-oil up. Hindi i-apply ko siya like a patting motion rather than parang pinapahid mong ganyan. So, para pumasok siya ng maigi sa pores. And magdadagdag din ako sa chin area. So yan, tapos na tayo mag-prime ng face. So ngayon is magkikilay na tayo, and etong gagamitin ko yung Fashion Brow Duo Shaper ng Maybelline. And I believe this is the dark brown shade. Kasi nawala na yung pinaka-shade niya dahil parang naka-sticker lang siya. So, tapos na ako magkilay, pero lilinisan ko lang yung mga edges para kahit natural looking lang yung brows natin, plakadong-plakado pa din. Diba? Gusto niyo yan. So, I'm taking this Fit Me Concealer from Maybelline para ipang-clean ko ng ating kilay. Okay, now we're done with our brows. Ngayon naman is maglagay na tayo ng base natin, and I am going to use this Maxi Peel Concealing Cream in the shade Natural. And dito guys, pwede kayong gumamit either ng BB cream or ng light foundation para natural lang talaga yung itsura ng base natin. Kung tatanungin niyo ako kung saan ko siya nalaman, saan ko to nalamang Maxi Peel Concealing Cream na to, nakita ko to sa YouTube channel ni About Raf. And nagbigay siya ng review about dito. And na-curious din ako. So, tinry ko siya. So, okay naman. Hindi lang siya long lasting. Pero, it's fine. And the good thing here is, mabango siya. Para siyang may perfumey scent. Pero, tolerable naman. So, magdadagdag pa ako dito sa may bandang pisngi. And we will bring this down to our neck. Para kung hindi man siya sobrang ka-shade natin, at least hindi tayo nakamaskara. So, I will take a sponge para matanggal ko yung mga excess na product sa face ko, kasi ayaw naman nating mag-cake siya ng bonggang-bongga, di ba? Kahit natural makeup look lang yung gagawin natin or fresh makeup look lang, gagamit pa rin ako ng concealer, and this is the Maybelline Fit Me Concealer. And it is in the shade 20 or the Sand Sable. Sa fresh or natural makeup look, try to find a concealer na closest sa skin tone mo or kahit one shade lighter than your skin tone.
is magpa-powder naman tayo, and I'll be using this xoxo powder in the shade Pink Glow. Next is I'm going to bronze my face ng konti lang para naman magkaroon pa rin ng buhay ang ating face. And I'm using this Ultra Bronzer. So, ito yung gagamitin natin. And let's bronze. So, ngayon magbablush na tayo, and I will use this Maybelline Color Show blush in the shade Fresh Coral. Kuha lang ako ng parang angled brush, and konti-konti lang dahil madaling mag-build. And instead na ilagay ko siya sa apples of my cheek, ilalagay ko siya bandang taas or dun sa parang highlight area. Parang magiging effect niya is drunk blush effect. Para fresh looking, 'di ba? Parang nababad ka lang sa araw, ng buong araw. Then konti sa nose. Okay, so let's go to the eyes na. And maglalagay lang ako ng concealer sa aking eyelids dahil meron tayong discoloration dyan. Say hi! Ito na lang kaya. Huwag yan. Different lang ako. O, bala ka. Mag-hi ka muna. Hello. Pakita ka. Hi. Meron bang ano? Dito ka tumingin, no? May wedding photoshoot? Then, hindi tayo mag-eyeshadow ng bongga, but i-set lang natin yung concealer using this L'Oreal Single Shadows in the shade Smooth Latte para lang hindi siya mag-crease. So, ayan guys. Tapos na tayo sa ating eyeshadow. Ngayon is mag-curl lang tayo ng lashes and magmamascara. And as usual, ang gagamitin nating mascara is the Hyper Curl Mascara from Maybelline. Okay, so we're done with our eyes na talaga. Like, tapos na rin pati yung mascara and pagka-curl. and ito na yung last step. I mean, kung ayaw nyo masyadong patagalin yung makeup nyo, then this is the last step for you. So, sa lips, you can either use a tinted lip balm or a powdered lipstick or parang lip tint. It's your choice. Pero for me, ang gagamitin ko na lang is itong tinted lip balm ng Maybelline Baby Lips color. And this is in the shade Berry Crush. And to top it all off, I will use this MAC Prep and Prime Spray para iset na natin yung buong face natin. So, yun na nga guys. Ito na ang ating final product, ang ating finished product. And ito, sobrang wearable na to everyday. And it is beginner friendly din guys. Don't you worry. Kasi kung anong meron kayo sa inyong makeup kit ngayon, you can use it for this makeup look. And para sa mga kaibigan ko nagtatanong paano ba mag-apply ng ganyan-ganyan, this video is for you guys. So, yeah, sana nag-enjoy kayong lahat dito sa video na to dahil nag-enjoy ako dahil nagbabalik na ang ating makeup tutorial. And sobrang na-miss ko to. And yeah, kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe down below and click mo na rin yung post notification bell or the bell icon beside the subscribe button, you know,
para malaman mo kung kailan ako magpo-post or kung nag-post na ba ako ng bagong video. And as always, I'll see you guys in the next video. Bye! Used to be so happy, but without you here I feel so low. I watch you as you left, but I can never seem to let you go.